Live, may ganap shout out.
Kinuha palaga ko doon. Diretsahan na sana yung po. Dino. Tingay. Baka pupunta pa dito yung ina niya. Hindi, iwan ko kung sino mag-ano. Nalalive ko na ko sila. Kayo dalawa lang ni Nune? Oo.
makita. Ang oras na ito.
Guys, pa-end na ako. Salamat sa nakabigyan na isa. Thank you much. Nag-update lang ako, guys. Kasi laging busy. Sorry ko. Magluluto pa ako. Luto pa. Mga ganaakyatan nito. Yan. End na ako, guys. Thank you much. Babuch. Isang oras na ako, guys.